May bagong bukas na unlimited samgyupsal dito sa may San Fernando, Pampanga. And yes, simula pa lang ng video pero ngayon pa lang sabihin ko na sa inyo na enjoy ko talaga yung mga side dishes and yung quality ng meat nila. Halos 1 week pa lang silang open pero ang dami agad kumakain. The place is called Boki, located right in front of Walter Mart, malapit sa Grumpy Joe. Open from 11 a.m. to 11 p.m. Open air yung setting ng dining area nila, sobrang presko at meron ding available parking. Ito yung menu nila at yung pinili naming set ay yung 450 pesos where you get unlimited pork, chicken, and beef, pati yung mga side dishes and drinks. And since nababagay sa panahon, nag-a la carte order na rin ako nitong kimchi jjigae. Ang sarap nung asim nito, nakakakilig, tapos nag-order pa ako nitong ramyun. Ganito yung gustong-gusto kong ginagawa dyan guys. In a bowl, maglalagay ako ng noodles and konting soup, kimchi, grilled beef, tapos yung cheese sauce. By the way, unlimited din pala yung cheese sauce dito ha. Give it a good mix and that gives me a perfect bite every single time. Ito yung kanilang Korean fried chicken, available in 2 flavors. Tapos ito na yung mga pangmalakasan nilang side dish. Meron silang pickled radish, I really like this one. And then meron silang fried kamote with caramel sauce. Tapos yung pinakagusto ko sa lahat ng side dish nila, itong pickled onions. Ang sarap niyang isabay sa beef. As in, ito yung paulit-ulit kong pinarefill. Dead man ako magkakaroon ako ng onion breath after. Worth it naman. And then syempre meron din silang kimchi and pamuchim. The best yan pag sabay mo silang ginrill kasama ng meat kasi mas lumalabas yung flavor. And considering na 450 pesos lang ito sa quality ng mga side dishes and beef nila, pwedeng-pwede silang makipagsabayan dun sa mga mas mahal na unlimited samgyupsal. So sa lahat na naghahanap ng bagong kakainan with your family and friends, nako, yayain nyo na yung mga food buddies nyo at mag-unlimited samgyupsal dito sa Boki.